Manulife online account. How to register to Manulife online. And kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Gamit ko ngayon yung cellphone ko and magre-register tayo sa Manulife online. This way, pwede natin i-access yung account natin or yung policy natin online. So let's proceed. Gamit ko yung cellphone ko and pumunta na ako sa website ng manulife.com.ph. From here, i-tap natin tong profile or yung icon na parang tao. And then tap ko tong sign in. Actually, hindi tayo magka-sign in. Instead, mag-register tayo ng account. So piliin natin tong register an account sa bandang baba. From here, i-provide ko lang lahat ng information, yung email address, mobile number, and also yung birth date. Once ma-provide na lahat ng information, i-check lang tong I agree to users' terms and conditions and privacy policy. Pwede nyo tong basahin further, pero sa akin okay na. Tap ko na tong continue. Gusto kong maka-receive ng OTP via pwedeng email address or mobile number. Itong mga details na to is naka-save na kasi to or ito yung mga details na meron ako sa policy ko. That's why dito na pwedeng mag-send na OTP. So, piliin ko yung isa and then tap ko yung send OTP. And kapag na-receive na nga yung OTP, enter lang dito yung code. Tap ko yung proceed. From here, pwede na ako mag-create ng password. Na-enter ko na yung password twice. Pwede na tayo mag-proceed. Tap continue. And ito na, pwede nang ma-access yung policy number and also yung amount. Also, kung kailan din siya dapat bayaran. Para sa iba't ibang mga features dito sa Manulife Online, pwede nyong i-check yung sa claims na part, yung pwede nyo ma-process dito online, like yung pag-file nga ng claim. Also yung payment, like kung gusto mo magbayad online, pwede dito or pwede rin sa iba't ibang channel katulad ng GCash, Maya, BPI, Union Bank, which is gagawin na rin natin sa mga succeeding videos. So, pwede nyo nang i-check tong playlist sa baba on how to pay sa Manulife. Pwede nyo rin tong gawin kung magbabayad kayo ng ibang insurance or ibang policy. Basically, pareho lang din naman yung process. Basta meron kayo ng policy number or account number from that insurance, pwede nyo nang bayaran sa mga payment channels na pinakita namin dito sa baba. Sana makatulong. Please let us know by clicking the like button and see you sa mga next videos. Bye-bye!